이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 13장 1절부터 13절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Marcos, chapter 13, verse 1 hanggang 13. 예수께서 성전에서 나가실 때에 제자 중 하나가 이르되 선생님이여 보소서 이 돌들이 어떠하며 이 건물들이 어떠하니이까. Sumagot si Jesus, nakikita mo ba ang naglalakihang gusaling iyan? Walang batong magkapatong na matitira diyan. Magigiba lahat iyan. 예수께서 감람산에서 성전을 마주 대하여 앉으셨을 때에 베드로와 야고보와 요한과 안드레가 조용히 묻되 Kailan po ba mangyayari ang mga bagay na ito? At ano po ba ang palatandaan na ang lahat ng mga ito'y malapit ng maganap? 예수께서 이르시되 너희가 사람의 미혹을 받지 않도록 주의하라. Maraming darating at gagamitin ang aking pangalan. Sila ay magpapanggap na sila ang Kristo at ililigaw nila ang marami. 난리와 난리의 소문을 들을 때에 두려워하지 말라. 이런 일이 있어야 하되 아직 끝은 아니니라. Sapagkat maglalaban-laban ang mga bansa at ang mga kaharian, lilindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng mga tagutom. Ang mga ito'y pasimula pa lamang ng paghihirap na tulad ng nararanasan ng isang manganganak. 너희는 스스로 조심하라. 사람들이 너희를 공회에 넘겨주겠고 너희를 회당에서 매질하겠으며 나로 말미암아 너희가 권력자들과 임금들 앞에 서리니 이는 그들에게 증거가 되려 함이라. Ngunit kailangan munang maipangaral sa lahat ng bansa ang magandang balita. 사람들이 너희를 끌어다가 넘겨줄 때에 무슨 말을 할까 미리 염려하지 말고 무엇이든지 그때 너희에게 주시는 그 말을 하라. 말하는 이는 너희가 아니요 성령이시니라. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang sariling kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. At lalaban naman ang mga anak ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay ang mga ito. 또 너희가 내 이름으로 말미암아 모든 사람에게 미움을 받을 것이나 끝까지 견디는 자는 구원을 받으리라. 아멘. Amen. 복음 전포와 종말의 시기라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na pagpapahayag ng Ebanghelyo at ang mga huling araw. 지금 예수 그리스도를 믿는다 하며 교회에 나오는 사람들이 거의 전부 세상과 나와 환경에 매어서 종노릇하고 사는 사람들이 많습니다. Napakaraming mga dumadalo nga sa simbahan at nagsasabi na nananampalataya na natatali pa rin sa sarili nila, sa pero sa mga bagay sa mundo. 그 말은 그건 무슨 말이냐 하면 예수님 안 믿는다는 말이에요. At masasabi natin, hindi talaga sila nananampalataya sa Panginoon Kristo. 예수님 믿는다는 말이 무슨 말입니까? Ano nga bang ibig sabihin ng pagsampalataya sa Panginoon Kristo? 내 모든 문제를 해결하신 그리스도 예수께서 지금 나의 주님이 되셔서 나의 하나님이 되셔서 내 안에 거하시며 나와 함께 하시며 나를 책임져 주심을 누리며 산다는 거예요. Si Kristo Jesus na siyang aking naging Panginoon na at lumutas ng lahat ng aking problema ay naging aking Diyos at kasama ko siya sa buhay ko. 그래서 예수님 믿는다는 말은 하나님의 자녀가 되었고 보좌의 축복을 받으며 보좌의 이 권능과 함께하는 삶 속에 들어가 있다는 사실이에요. Ito'y katotohanan na ako'y anak na ng Diyos at nararanasan ko ang mga pagpapala ng pagiging ligtas, gayon din ang kapangyarihan ng trono ng Diyos. 이게 실제 상황인데 사람들은 현재 내가 처해 있는 이 시간대, 이 환경, 이런저런 일에 딱 묶여서 그걸 실제 상황으로 여기고 살아요. Ito yung kasalukuyang katotohanan. Ito yung ibig sabihin ng pagsampalataya sa Panginoon. Ngunit maraming mga tao na nakagapos pa rin sa sarili nila o sa mga bagay sa mundo. 거기에 쏙지 말고 예수 믿으라 그 말입니다. At ibig natin sabihin, huwag tayong magpadaya sa mga ito, manampalataya talaga tayo kay Jesus. 근데 오늘날 예수 믿으라는 말을 워낙 이상하게 듣고 이상하게 알아듣고 그러다 보니까 거의 전부 종교화되어 있는 경향이 많아요. Ngunit sa panahon natin, naging kakaiba na yung pagtinig o yung pag-unawa sa pagsampalataya sa Panginoon Kristo, kaya't marami ang naging relihiyoso na lamang. 그래서 세상에 무슨 이런저런 큰 일들이나 위기가 일어날 때마다 종말을 말하며 속이는 사람들이 많았어요. Kaya nga sa mga balita ng mga mangyayari sa huling araw, katulad ng mga malalaking pangyayari o krisis, ay marami ang nadadaya. 근데 그들은 사실 왜 꼭 예수 믿어야 되는가?
예수 믿는 게 뭔가, 구원이 무엇인가, 구원은 어떻게 받는가 모르는 사람들이에요. Pero ito yung mga tao na hindi talaga nakakaunawa kung ano ba yung pagsambalataya sa Panginoon Jesucristo, ano ang kaligtasan at paano tatanggap nito. 그래서 오늘 본문 말씀을 통해서 주님은 이스라엘의 멸망과 세상 종말에 있을 사건을 복합적으로 말씀하고 계세요. Kaya dito sa kapitulo na ating binasa, ito'y patungkol sa pagkawasak ng Israel at ganoon din yung mga mangyayari sa mga huling araw na ipinaliwanag ng Panginoon sa komplikadong paraan. 지금 예수께서 이 말씀을 하고 계시는 이 시간대는 거의 이제 십자가의 죽으심을 눈앞에 두고 계세요. At dito nga sa pagpapahayag ng Panginoon tungkol sa kasasapitan ng Israel, ito yung mga bagay na magaganap bago yung kanyang paghihirap. 그 지금까지 이스라엘을 통해 계속해서 그리스도에 관해서 설명하고 보여줬던 그 성전을 중심으로 지금 마지막 사역을 하고 계세요. At sa huli nga na ministeryo ng Panginoon, ay sinabi niya yung patungkol doon sa templo. 그래서 예수님은 지금 제자들이요 성전을 보고 그냥 감탄을 하고 넋을 잃고 있는 상황 속에서 그 예루살렘 성전의 운명을 애언하시며 감람산에서 지금 감람산 광화를 지금 말씀하고 계세요. Matapos na doon yung prediksyon tungkol sa mangyayari sa templo sa Jerusalem, ay nandito sila sa bundok ng mga ulibot, sinasabi ng Panginoong Hesus sa mga alagad niya yung mga bagay na mangyayari sa huling araw. 그래서 눈에 보여지는 이 성전, 그야말로 도적의 소굴이 되어버린 이 성전에 관해서 너희들이 왜 그렇게 이 정신을 잃고 있느냐? 이 성전이 마지막 날이 가까이 왔다. At sa kanilang pagtanaw doon sa templo mula sa bundok na iyon, ay sinabi niya sa mga alagad niya, gaano na tayo ay mahangan sa templo na to at sa ilang panahon lamang ay gigibain ito. 그러면서 지구 종말에 관해서도 지구 종말 마지막 날에 일어날 사건들에 대하여 지금 말씀해 주고 계세요. At sa katotohanan, sinasabi nito yung mga magaganap sa mga huling araw o huling panahon. 결국 없어질 것들에 지나가는 것들에 매이지 말고 쏙지 말고 그리스도만 바라보라는 거예요. Kaya't huwag magpatali o magpadaya sa mga bagay na lilipas lamang o mawawala lang din. Sa halip ay manampalataya at manghawak sa Panginoon Jesucristo lamang. 그래서 본문 마가복음 13장은 마태복음 24장과 비슷한 내용을 담고 있어요. Kaya dito sa Kapitulo 13 ng Marcos, ito ay may katulad na nilalaman sa Mateo 24. 지금 메시아로 이 땅에 오신 예수님께서 공생애를 마감할 시점에 장차 겪게 될 일에 관해서 말씀해 주고 계시는 거예요. Sinasabi ito na si Jesus na dumating sa mundo bilang Mesyas, ay nagsasabi na kung anong magaganap sa mga huling panahon sa panahon ng kanyang pagmiministeryo. 무슨 일이 닥치더라도 거기에 매이지 말고 쏙지 말고 미리 대비할 수 있도록 지금 주님이 말씀을 주고 계시는 거예요. Ito yung mga mensahe na sinasabi ng Panginoon upang maging handa ang lahat at huwag madaya. 오늘 이 시대를 사는 우리에게도 동일하게 지금 말씀하고 계세요. Ito rin ang katulad na mensahe para sa atin ngayon ng mga mananampalataya. 어떤 상황에도 쏙지 마세요. Anumang sitwasyon, huwag tayong magpadaya. 특별히 대부분 가난에 묶여 있고 부유함에 묶여 있고 지금 황처한 환경에 전부 묶여서 종노릇하며 살아요. Lalo na marami ang natatali o naalipin ng kahirapan, ng kanilang mahirap na mga sitwasyon. 그 그리스도에 관해서 그렇게 말했는데 잘 안 믿으니까 오직 그리스도, 오직 전도라고 말하는 거예요. Kaya sinasabi natin dahil hindi talaga ganap na napalataya, dapat tanging si Kristo at tanging pag-ebanghelyo. 다른 것은 지나가는 것입니다. Ang ibang bagay lilipas lang. 묶이거나 쏙지 마세요. Huwag tayo magpadaya o magpatali sa mga ito. 그걸 사용하여 전도와 선교에 이제 쓰이는 거예요. Ito ay mga instrumentong ginagamit lamang para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그래서 1차적으로 이 말씀은 지금 예수님 당시 그 12 제자들에게 주시는 말씀이지만 궁극적으로는 예수님의 초림과 재림 사이를 살아가는 우리 모든 그리스도인에게 주시는 말씀이기도 해요. Kaya yung mensahe ngayon, ito yung pangunahing ibinigay ni Jesus sa mga alagad niya noon. Ngunit ito rin ay mensahe na binibigay sa ating mga Kristiyano na namumuhay ngayon sa pagitan ng unang pagdating at pangalawang pagdating ni Jesus. 그러면 첫째, 장차 무너지게 될 예루살렘과 성전에 관한 예언이
1절, 2절에 나타납니다. At una sa lahat, sa versikulo 1 hanggang 2 ay ang mga propesiya tungkol sa magaganap na pagkawasak ng templo sa Jerusalem. 제자들은요, 그 당시에 지금 40여 년째 건축 중에 있는 예루살렘 성전을 보면서요, 그 어마어마한 웅장함에 감탄하며 예수님께서 보시기에는 어떠신지 여쭤봤어요. At ang mga alagad nga noon ay nakakita sila dun sa kagandahan at karangyaan ng templo sa Jerusalem na noon ay may 40 taon nang ginagawa. At tinanong nila anong pag-iisip ni Jesus tungkol dito. 이 성전은요, 이스라엘 역사에서 세 번째 성전입니다. Ito ay tawag na ikatlong templo. 첫 성전은 솔로몬 성전이었어요. Ang unang templo ay ang templo ni Solomon. 물론 그 전에는 이제 모세와 함께 만들었던 성막이 있었죠. Gabat sa panahon ni Moises, andun ang tabernakulo na ginawa. 그 성막은 이동식 성전이었고 이제 솔로몬 성전부터는 고정식 건물 성전이 되었어요. At noon, ang tabernakulo ay ang templo matatawag natin na naililipat o ito'y tolda lamang, ngunit sa panahon ni Solomon, ito ay isang gusali. 그 성전이 이 에레미야, 에스겔 선지자가 사역하던 그 무렵에 완전 무너지고 나중에 바벨론 포로 70년 후에 다시 돌아가서 수룹바벨 성전이 세워졌어요. At sa panahon na nagminister si Jeremias o Propeta Ezekiel ay ganap na nawasak ang templo na ito. Pagkatapos ng 70 taon ng pagkabihag ay nanumbalik muli sila at itinayo na ang Zerubbabel's temple. 근데 수룹바벨 성전이 이제 몇백 년 지나면서 또 많이 낡았고 처음 지을 때부터 그렇게 풍성하게 짓지를 못했기 때문에 이제 헤롯 성전이 지어진 거예요. At paglipas ng panahon, ito rin ay labis na lumipas na rin at nawala. At ikatlo naman itinayo ang templo ni Herodes. 헤롯은 여러분 잘 알듯이 이스라엘 12지파에 속한 자가 아니에요. 저 에돔 족속 옛날 야곱 때 그 에서와 이 야곱 아시죠? 그 야곱의 후손도 아니고 이삭의 후손인데 이삭의 첫 아들 에돔의 후손이었어요. Itong si Herodes ay hindi mula sa mga Israelite. Siya ay mula noon sa mga Edomita o galing sa panganay na anak ni Jacob na si Esau. 이삭은 어떻게 이제 로마 황제와 잘 연결돼 가지고 이스라엘의 왕권을 황제로부터 이제 하사 받았는데 유대인들이요, 에돔 족속 우리 왕이라니 이제 싫어하는 거예요. At nagkaroon siya ng magandang relasyon o ugnayan sa ng Roma at siya itinatag bilang hari noon. Ngunit maraming may ayaw sa kanya dahil isa siyang Edomita. 그래서 이 헤롯이 모든 것을 총동원해서 유대인들이 가장 관심 있고 좋아하는 성전 이제 이 건축을 시작한 거예요. Kaya pinasimulan ni Herodes ang pagtatayo nitong templo na kinaaliwan ng lahat. 이 헤롯 성전은요, 예수님께서 성육신하여 오시기 전부터 지어지고 있었어요. At mula pa lang noon ay bago ang pasimula at pagministeryo ng Panginoon Hesus ay nariyan na ang templo. 우리가 요한복음 2장에 보면요, 예수께서 공생애를 하시면서 예루살렘 성전을 정결케 하시는 내용이 나옵니다. Ngunit sa Kapitulo 2 ng Juan, makikita natin yung sinasabi na ang Panginoong Hesus ay nilinis ang templo noon sa Jerusalem. 그때 예수께서 너희가 이 성전을 헐라 내가 사흘 동안에 일으키리라고 말씀하셨죠. At sinabi din ni Jesus ng panahon na iyon na wasakin ninyo ang templo na ito at aking itatayo sa 3 araw. 근데 이스라엘은 이해가 안 되는 거예요. At hindi ito maintindihan ng mga Israelita. 이 헤롯 성전은요, BC 19년에 착공돼 가지고 예수님 이 땅에 이제 성육신하여 오시기 19년 전부터 착공됐어요. At ang templo nga ito na ni Herodes ay nagsimulang itayo noong 19 BC at na kumpleto ito noong 63 AD. 그러면서 AD 63년 예수께서 승천하신 다음에도 한 30여 년 후에까지 계속 건축이 지속되다가 완공됐어요. Kaya natin na may 82 taon na ito'y tinatatag bago pa man isinilang ang Panginoon. 그래서 이 성전이 무려 82년 동안이나 지어졌어요.
Kaya tinataya na 82 taon ang ginugol sa pagtatayo lamang ng templo na to. 넓이는 예루살렘 전체 면적의 6분의 1에 달할 정도로 넓었어요. At napakalawak ng templo na ito na ang tinatayang sukat din nito ay 1/6 ng kabuang area ng Jerusalem. 그리고 이 지붕 쪽은 황금으로 장식돼 있고 백색 대리석으로 이렇게 지어져 가지고요. 백색 대리석의 거대한 산 위에 황금이 이 둘러져 있는 아주 어마어마한 이 아름다운 모습이었어요. At napakaganda nga ng templo na to na ito ay parang bulubundukin siya na ito'y nababalutan din o dinisenyo ng ginto at ganoon din ng puting bato. 근데 이게 그리스도를 보이는 성전이 아니고 에돔 족속인 헤롯이요 왕 노릇을 오래 해먹으려고 오래오래 지어온 거예요. Ngunit ito ay templong na itatag hindi para ipakita si Kristo, kundi upang ipakita yung karangyaan nitong hari na ito na isang Edomita. 여기에 이제 이 성전을 이용해서 나중심의 유익을 도모하는 자들이요, 뭐 제사장들이나 이제 서기관들이나 바리새인들이나 산헤드린 공회원들이 이제 거기에 빌붙어서 지금 목에 힘주고 먹고 살고 이제 성공을 누리고 있는 거예요. At ang mga narito nga ay mga pinunong Hudyo katulad ng mga Saduceo o mga Pariseo na ginagamit lamang nila ang templo para sa pansarili nilang kapakinabangan. 오늘날도 이제 이런 교회당 건물에 감탄하는 사람들이 많아요. Hindi naman ngayon napakaraming mga makita nating mga simbahan. 로만 캐토릭 교회당 교회당 보세요. 뭐 아주 어마어마하게 짓습니다. Tingnan na lamang natin yung mga katedral o yung mga malaking simbahan ng mga Katoliko. 이글레시아니 그리스도 보세요. 뭐 어마어마하게 짓습니다. Mga simbahan ng Iglesia ni Cristo. Napakalalaki. 거기에 감동한 사람들이 많아요. At napakaraming mga tao talagang humahanga sa mga ito. 그러나 초대교회 로마를 복음화했었던 초대교회는 오직 복음, 오직 전도에 방향 맞췄던 초대교회는 로마의 지하 묘지인 카타콤에서 예배드렸어요. Pero noon ang unang iglesia na ginawa ang pag-ebanghelyo at pag-mission ay nandoon lamang sila sa panahon ng Roma sa mga yungib o sa mga katakom. 제자들이 이 성전 건물을 보고요 감탄하고 있는데 시골에 살다가 갈릴리에 살다가 와서 보니까 얼마나 어마어마할 것이요. Ano sila sumasamba. Kaya nga ng mga alagad na galing pa sa Galilea ay namasdan ng templo. Talagang andun yung paghanga nila dito. 그래서 예수께서 그들에게 말씀하셨어요. 너희가 이 큰 건물들을 보느냐? 돌 하나도 돌 위에 남지 않고 다 무너뜨려지리라 말씀하셨어요. Sinabi ni Jesus sa kanila, masdan ninyo ang templo na ito at walang matitira na bato sa kapwa nito, bato sa ibabaw nito na hindi sisirain. 예수님의 말씀대로 이 성전은 AD 70년 로마의 티투스 장군에 의해서 멸망당할 때요 완전히 무너졌어요. At ayon nga sa sinabi ni Jesus, ang templo na ito ay ganap na nawasak doon sa Jerusalem sa ilalim ni General Titus noong AD 70. 여러분이 감동 먹고 바라보는 온 세상 그 무엇도 주님 재림 오시는 날 완전히 무너지는 거예요. Anumang bagay na tinitingala ng mga tao sa mundo na ito sa muling pagbabalik ng Panginoon ay ganap na sisirain. 뭐 그런 시대적인 이 위기나 종말 때는 사람이 쏟기가 쉽지요. At makita nga natin sa mga krisis na marating o mga pangyayari sa huling araw, madaling nadadaya ang mga tao. 그래서 예수께서 지금 제자들에게 말씀해 주고 계시는 거예요. Kaya narito yung mensahe ni Jesus sa kanyang mga alagad. 그게 두 번째로 위기 때 나중심, 육신중심에 빠지면 쏟고 올무에 묶이는 거예요. Ikalawa, kung ikaw ay mahulog sa pagkasentro sa iyong sarili sa panahon ng krisis, matatali ka at masisilo ka nito. 그 내용이 3절부터 13절에 쭉 나와 있죠. Kita natin sa mga talatang 3 hanggang 13. 제자들이 이제 성전 돌 하나도요, 그냥 엄청 크고 막 아름답고요. 근데 성전에서 이제 멀리 떨어져 감람산으로 가셨어요.
At si Jesus nga ay lumabas sa Jerusalem, sa templo, at siya umupo doon sa may bundok Olibo na nasa salungat na bahagi nito, kung saan natatanaw doon ang templo sa kagandahan nito. 그래서 그 성전이 전체가 다 보이는 감람산에 앉으셔서 제자들의 은밀한 질문에 대한 답으로 이제 감람산 강론을 지금 시작하신 거예요. At mula doon nga ay palihim na nagtanong sa kanya ang ilang mga alagad. 그때 예수께서요, 성전의 본래 역할은 만민의 기도하는 집인데, 지금 성전 이 지도자들, 유대 지도자들이 강도의 소굴로 만드셨다고 말씀하세요. At sa kanila sinabi ni Jesus, ang orihinal na layunin ng templo ay maging bahay panalangin para sa lahat ng mga bansa. Ngunit ang mga pinunong Hudyo, ginawa itong kuta ng mga magnanakaw. 기도하는 집은요, 원래 원죄에 빠져 나중심된 사람이 그리스도 언약 붙들고 하나님께 나아가는 집이라는 의미예요. At ang bahay panalanginan ay ibig sabihin ang isang tao na nakasentro sa kanyang sarili, nahulog sa orihinal na kasalanan, ay makakabuli sa tipan ni Kristo. 그 반대로 강도의 구별은요, 강도는 나중심의 욕망을 성취하기 위해서 다른 사람들을 죽이기도 하고 강탈하는 자들을 의미해요. Ngunit ang kabaliktaran nito ay ang pagnanakaw kung saan ay kinukuha mo yung sa iba para sa pagsarili mo. 그러므로 기도하는 집과 강도의 소굴은요, 정반대의 개념입니다. Kaya talagang magkasalungat ang pagiging bahay panalanginan sa pagiging kuta ng mga magnanakaw. 오늘 우리가 세상을 보는 관점도 이 관점으로 잘 볼 수 있어야 돼요. At dapat makita rin nating malinaw yung mundo sa pananaw na ito. 지금 하나님이 온 세상을 주관하시는 목적이 무엇입니까? Anong layunin ng pamamahala ng Diyos sa buong daigdig? 인류 구원을 위해 지금 이 세상을, 이 지구를 운행하고 계시는 거예요. Para sa pagliligtas ng sangkatauhan. 근데 사람들은 이 세상을요, 어떻게 이용하고 있습니까? Pero paano ginagamit ng tao ang mundo na ito? 강도의 소굴로 이용하고 있잖아요. Ginagawa nila itong parang kuta ng mga magnanakaw. 그게 교회 다니고 예수 믿는다면서 나도 뭐 좀 챙겨볼까 하고 지금 뒤따라 다니잖아요. O ng mga kriminal, ang iba ay nagsisimba naman, ngunit ang kanilang tuon ay kung anong bagay na kanilang matatanggap. 그래서 분명히 마태복음 24장 14절이나 오늘 본문 10절에도요. 이 천국 복음이 천하 만민에게 전파되기 위하여 증거되리니 그제야 끝이 오리라 그랬어요. Sinasabi sa Mateo 24:14, hanggang may pahayag ang ebanghelyo na ito sa dulong daigdig sa kadarating ang wakas. 근데 4절에 제자들 질문해요. 성전에 돌 하나도 돌 위에 남지 않을 것이라는 이 예수님의 말씀은 제자들에게 몹시 충격이 되었겠지요. Sa talatang 4, andun yung palim na pagtatanong ng mga alagad sa Panginoon Jesus at ito'y kanyang tinugon. 예수께서는 예루살렘 성전의 멸망과 말세의 지구 종말을 연결시키시면서 5절을 말씀하세요. At andun nga na kinonekta ni Jesus yung pagkawasak ng Jerusalem at ng templo sa mga huling araw. At ang sagot niya ay nasa talatang 5. 너희가 사람의 미혹을 받지 않도록 주의하라는 거예요. Mag-ingat kayo upang hindi kayo malinlang ninuman. 미혹하다는 이 헬라어 단어는요, 플라나오라고 그러는데 플라나오의 원 의미는 길을 잃다는 뜻이에요. Ang salitang malinlang o madaya sa Griegong salita ay planaw, ibig sabihin ay mawala sa landas. 위기 때 길을 잃으면 더더욱 당황스럽고 두렵습니다. Matatakot ka o maguguluhan ka kung nawala ka sa tamang landas. 우리 옛날에 군대 생활할 때요, 밤에 야간 행군을 하는데 산길을 행군을 해요. 근데 길을 잃었어요. 돌아왔는데 아까 출발했던 바로 그 길로 다시 돌아온 거예요. At sa military training noon, mayroong panggabi na pagsasanay at akit ka sa bundok. At kung mawala ka sa landas, ay andun na hanapin mo ulit, makakabalik ka dun sa pinanggalingan mo. 이때 묶이면요, 이제 길에서 헤매고 길을 잃고 어려움을 당할 수밖에 없어요. Pero kung ikaw ay mawala sa landas, andun na matatakot ka at maguguluhan ka sa sitwasyon mo. 그래서 군인들에게 주어진 게 동서남북을 가르치는 콤파스와 그 지역 지도와 이런 걸 이제 주시는 거예요. Kaya sa mga sundalo, binibigyan sila ng kompas na makita nila yung bawat bahagi at ganoon din ng mapa. 그러면 일단 그
내가 처해 있는 그 산의 제일 높은 곳에 가서 주변을 이리 둘러보면서 이제 이 밤이라도 강이나 이런 이 큰 건물 같은데 불빛이 보일 수 있는 거거든요. Kapag ikaw ay nasa pinakaituktok at titignan mo yung mapa, makikita mo ngayon yung iba't ibang mga gusali o may mga bagay na may liwanag. 그러면 그것에 이 초점을 맞춰서 콤파스를 몇 도 나오는가 보고 지도에 정치된 지도에 그 부분을 찍어서 쭉 그리고 또 하나 더 그리면요. 그 만나는 지점이 내가 있는 지점이에요. At ibabase mo ngayon doon sa mapa na meron ka, ilang degrees yun ayon doon sa compass, ngayon malalaman mo kung nasaan ka. 그러면 우리가 이 위기 속에 어떤 상황에서도 길을 잃지 않을 수 있는 비밀이 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 있으면 어떤 문제도 기회가 되는 거예요. Ngayon din naman, ang sekreto upang hindi tayo mawala sa tamang landas natin, ay panghawakan natin yung 3 days na sa anumang sitwasyon o problema ay may paraan na mapagtagumpayan ito. 근데 여러분들 보면 현재 상황에 가난에도 못 끼고 뭐 이런 문제 저런 문제도 못 끼고 종노릇하며 살면서도요. 왜 그런지 답이 되는 사모노를 붙들지 않고 살아요. Ngunit marami ang natatali sa kanilang mga problema o kahirapan sapagkat namumuhay sila na wala yung 3 days. 그럼 계속 묶여가는 것입니다. Patuloy sila nagagapo sa sitwasyon. 개인의 삶도 점점 더 어려워져요. At paglipas ng panahon, lalong lumalala ang sitwasyon. 그 사모를 붙들지 않은 교회는 나중에 갈수록 교회도 어려워지고 교회 없어지게 돼요. Ganun din sa mga simbahang hindi nangako sa 3 days, patuloy na hihirap ang sitwasyon hanggang mawala ang simbahan. 영적으로 길을 잃게 만드는 것은요. 나 중심의 욕망과 세속적인 가치관에 묶여버리기 때문에요. At ang nagiging sanhi ng spiritual na pagkawala sa tamang landas ay pagiging sentro sa sarili at ganun din naman yung mga makamundo ng mga kaugalian. 그러나 강단을 통해서 내게 주신 하나님의 말씀을 오늘의 말씀으로 딱 붙들어 버리면요. 하나님의 기준으로 세상을 바라볼 수 있게 되는 거예요. Pero pag pinhawakan mo yung today's word na binigay ng Panginoon sa'yo, makikita mo ang mundo sa standard na ito. 그 말씀 속에서 내게 응답해 주시겠다는 기도 제목이 나오는 거예요. At makikita mo rin yung prayer topic dun sa salita ng Diyos na sasagutin ng Diyos. 그 오늘의 말씀, 오늘의 기도를 붙들고 내게 맡겨진, 현재 내게 맡겨진 전도 대상자들을 섬기며 사모노를 사는 거예요. Hawakan mo yung today's word at today's prayer at paglingkuran mo yung nasa today's evangelism list mo. Ito yung 3 days. 그러면 세 번째로요. 사람은 누구나 어려운 때, 위기 때, 종말의 때 큰 위기와 어려움을 함께 맞아요. Ikatlo, bawat tao ay haharap sa malaking krisis sa mga huling araw. 이때 자칫하면 속기 쉬워요. At napakadali na matukso o madaya ang marami. 사모를 붙들지 않으면 100% 쏘가요. Pag hindi mo pinahawakan yung 3 days, 100% madadaya ka. 예수께서 분명히 말씀하시기를 마지막 때가 되면 자칭 예수다, 자칭 재림 예수다, 자칭 하나님이다 이런 사람들이 많이 나타나고 길을 잃게 만든다고 말씀하셨어요. Kaya ang sinabi ni Jesus sa mga huling araw, maraming tao na tatawagin ng sarili nila na sila si Jesus o sila ang Mesyas at marami silang maililigaw ng landas. 예루살렘 멸망 전에요. 예루살렘이 포위당하고 망했던 그 시기 AD 66년, 70년 사이에요. 자기 스스로 메시아라고 주장하는 사람이 많았다고 그래요. Maging noong 66 to 70 AD, ng panahon na sinakop at nawasak ang Jerusalem, ay marami ring mga tao na nagsabing sila ang Mesyas. 그 이후로 모든 시대에 세계 방방곡곡에 자칭 예수, 자칭 재림주, 자칭 하나님 많이 등장해 왔어요. Ganun din sa buong mundo, maraming nagpapahayag na sila ang Mesaya o sila yung Panginoon ng muling darating o sila yung Diyos. 지금 일본의 대지진이 지금 예언되면서요. 일본에서 뭐 별 거짓 그리스도들이 많이 나타날 거예요. At ngayon dahil maraming mga paglindol, mga tsunami maging sa Japan, marami rin doon mga bulaang propeta. 본래 한국은 위기 속에 살았기 때문에 우리 한국은 지금도 자칭 그리스도, 자칭 하나님, 자칭 재림 예수
이런 자들이 50명이 넘어요. At ganun din naman, maging sa Korea, dahil sa mga pangyayari din na dumating, marami rin nagpapahig na sila sa sarili nila. Sila ang Diyos, sila ang Panginoon, o sila ang Mesyas. 왜냐? 사람들이 쏘니까. At dahil maraming nadadaya ng mga tao, 그래서 주님은 속지 말라는 거예요. kaya hindi tayo dapat na magpalinlang sa mga ito. 마지막 때가 왔다고 사람들의 마음이 불안해지면요. 선동하는 거짓 선지자들이 꼭 나타나게 돼 있어요. Sa mga huling panahon na to, mas narami ang mga bulang tagapagturo o propeta. 이때 예수님은 분명하게 아직 끝이 아니다 라고 말씀하세요. Pero malinaw na sinabi ni Jesus, hindi pa to ang wakas. 끝은 나도 모르고 누구도 모른다. 하나님만 아신다. At walang sino man nakakaalam, ang Diyos lamang. 그래서 끝이라고 외치는 사람들은요. 전부 가짜라고 보면 돼요. Kaya't ang mga sumisigaw o nagsasabi na ito na ang katapusan ay hindi totoo. 저희가 필리핀 처음 왔을 때 1992에 이 거짓 재림에 관한 이 옥토베리안들이 아주 난무에 섰어요. Noong taong 1992 na pupunta namin sa Pilipinas ay laganap yung mga Octoberian na nagsasabi ito na yung katapusan ng mundo. 주님은 밤에 도적같이 임하신다 하시며 아무도 모르게 임하신다 그 말이에요. Sabi nga na ang Panginoon darating ng hating gabi na walang sino man nakaalam kung kailan. 그래서 어떤 상황에서든지 우리에게 가장 중요한 것은요. 오직 그리스도 안에서 삶 오늘 붙들고 사는 거예요. Kaya ang pinakamahalaga para sa atin sa anumang sitwasyon, mamuhay na may paghawak sa 3 days, tanging kay Kristo. 그게 바로 오늘 본문 10절이나 마태복음 24장 14절과 같이 이 복음이 천하 만민에게 전파되는 게 지구를 운행하시는 하나님의 목적이기 때문입니다. Dahil ang layunin ng Diyos ay maipahayag ang mabuting balita na ito sa lahat ng mga bansa. 11절로 13절에 보면요. 우리가 진리를 따라서 살면 세상적으로는 이익을 보는 때보다 손해보는 때가 더 많을 수도 있어요. Sa versikulo 11 hanggang 13, nasabi kung mamumuhay tayo ayon sa katotohanan, maaaring may mga bagay na mawawala sa atin higit sa matatamo natin sa mundo na to. 그 사람들이 야 사모늘이 밥 먹여주냐? 교회가 밥 먹여줘? 그러면서 바보처럼 산다고 핀잔을 줄 수도 있어요. Maaaring may kukutya sa atin, sabi, papakainin ka ba ng simbahan o mapapakain ka ba ng 3 days na yan? 그러나 명심하세요. 어떤 상황에서든지 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 붙들고 사는 성도들에게는요. 성삼위 하나님의 보좌의 축복이 항상 함께한다는 사실을 명심하세요. Pero pakatandaan natin ang katotohanan ng mga mananampalatayang namumuhay na may paghahawak sa 3 days ay andun yung pagpapala ng trono ng Diyos sa tatlo nitong persona. 사모들이 뭔지 오직 그리스도가 뭔지도 모르는 자들이요. 뭐 별소리 다 하고 있어요. 뭐 그게 절대로 속지 마세요. Yung mga taong hindi alam kung ano ang 3 days o sino si Kristo, marami silang sinasabi pero huwag tayong magpadaya sa kanila. 그래서 결론, 사모를 붙들고 끝까지 견디는 사람은 구원과 상급을 받으리라 그 말이에요. And sa ating conclusion, panghawakan ng 3 days, at sino mang magtitiis hanggang sa wakas, sila ay tatanggap ng kaligtasan at ng gantimpala. 주신 언약 붙들고 잘 견디며 임마누엘을 끝까지 누렸던 사람의 대표적인 예가 요셉입니다. At kinatawan nga na halimbawa ng taong nakaranas ng pagtitiis hanggang sa huli sa paghawak sa tipan at naranasan ng Emmanuel ay si Joseph. 요셉은 17살에 이제 애굽 종으로 팔려가서요. 보디발의 집에 종살이를 했어요. Si Joseph ay 17 anyos nang siya ay ipagbili na maging alipin sa bahay ni Potiphar. 귀한 집 자식이 노예로 그 먼 길을 끌려가가지고 노예 생활을 한다는 게 보통 일이겠습니까? At hindi pangkaraniwang pangyayari yung anak ko ay pinagbili para maging alipin sa ibang bansa. 근데 그 위에 또 주인 마님의 이 억울한 이 누명을 쓰고요. 옥살이를 감옥살이를 했어요. At siya rin ay napagbintangan hanggang pinakulong. 그래 요셉이 나이 30살 될 때까지 30살이 되어 애굽 바로 왕에 발탁되며 애굽의 총리가 되기까지 그 주어진 상황 속에서요. 언약 붙들고 항상 임마누엘 누리며 인도받았어요.
At hanggang sumapit siya ng 30 taong gulang nang siya ay naging gobernador na ng Ehipto, anumang sitwasyon na pinagdaanan niya nang hawak siya sa tipan ng Diyos at naranasan niya ang Emmanuel. 그 요셉이 기본으로 붙든 게 사모놀이에요. Yung 3 days, ang pangunahing pinanghawakan ni Joseph. 오늘의 말씀, 오늘의 기도 붙들고 내게 맡겨진 보디발의 집 식구들이나 또 내게 맡겨진 감옥에 있는 여러 이제 이 사람들이나 그 섬기면서 살았던 거예요. Namuhay siya, napipaghawak sa today's word, today's prayer, at today's evangelism. Yung mga kasamahan niya na sa bahay ni Potiphar o yung mga kapwa niya nakakulong at yung tagapagbantay doon sa kulungan. 오늘 본문 말씀은요, 마지막 때 일에 관해서 증거합니다. Hanggang din ang binasa natin ay nagpapatuon ng mga mangyayari sa huling araw. 성경이 말하는 마지막 때는요, 예수께서 초림하신 때부터 재림 오실 때까지의 일입니다. Ito yung mga bagay na mangyayari na sinabi na ng Biblia sa panahon pa lang ng unang pagdating ni Jesus hanggang sa muling pagbabalik niya. 하나님인 예수께서요, 그리스도로 성육신하여 오셔서 공생애를 시작하시면서 처음 말씀하신 게 회개하라, 천국이 가까웠느니라 했어요. Na nagkataong tao si Jesus, nagpasimula ng kanyang pampublikong buhay, ay una niyang isinigaw na magsisi sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 그때부터 이미 종말이 시작된 거예요. Mula pa lang doon, nagsimula na ang huling araw. 물론 모든 각 사람에게 아담에게도 선포된 종말이 창세기 3장 15절이에요. Maging kay Adan, ay pinahayag na rin ang huling panahon sa Genesis 3:15. 그리스도 언약 붙들면 사면 복권 받고 그리 아니하면 영원한 지옥인 거예요. Pag pinahawakan ng tipan ni Kristo, ikay mapapawalang sala, ngunit kung hindi, sa walang hanggang impyerno ka. 오늘 본문은요, 예수께서 당하실 십자가의 고난에 앞서 제자들을 교훈하시며 위로하시는 예수님의 고별 설교라고 볼 수 있어요. Ang mga talata ngayon ay patungkol sa parang pamamaalam na sermon o mensahe ni Jesus para turuan at aliwin yung mga alagad niya bago yung pagdating ng kanyang paghihirap. 따르던 주 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으시면요, 제자들에게 얼마나 큰 충격이 될 것입니까? Dahil yung pangyayari na siya ipapako sa krus, gaano ito nakakagulat para sa mga alagad. 그러면서 이제 대장 대신 예수님을 이제 잡아 죽였기 때문에 이제 뒤따르던 무리들 계속 이 체포당하고 핍박을 당하게 될 게 분명해요. Malinaw na darating ang mga kaguluhan, ganoon din ang mga pag-uusig. 그래서 주님은 그 제자들을 미리 준비시키고 끝날까지 믿음의 인내로 견디며 인도받도록 말씀을 주고 계세요. Kaya sila ay inihanda na ng Panginoon, binigyan sila ng salita na sila ay magtiis at magpagabay sila ng may hanggang pananampalataya hanggang sa huli. 이 말씀 잊어버리고 오늘의 말씀으로 못 받고요. 저 예루살렘을 떠나 저 도망가는 제자들도 많이 있었어요. Pero maraming sa mga alagad na hindi na panghawakan yung today's word o yung mensahe na to at sila nagsialis, tumakas sila sa Jerusalem. 그래서 오늘 본문에는요, 5절, 9절, 23절, 33절 뭐 계속해서 삼가라, 주의하라, 조심하라 이런 명령들이 많이 반복돼요. Makita natin paulit-ulit sa mga talatang 5, 9, 23, 33 na iniutos ng Panginoon sa kanila na magbantay sila o mag-ingat, maging alerto. 5절로 13절 보세요. 이 제자들이 앞으로 엄청 어려움을 경험하게 될 것을 말씀하세요. Maging sa talatang 13, sinasabi dito kung ano yung mga kahirapang mararanasan ng mga alagad. 14절 이하에 23절까지 예루살렘 성전은 완전 박살나게 될 것을 말씀하세요. Sinasabi sa mga talatang 5-13 na ganap na wawasakin ang templo sa Jerusalem. 그러면서 24절로 27절에는 이제 지구 종말에 관해서 말씀하고 계세요. Sa 24-27 naman tungkol sa mga huling araw, mga mangyayari. 그래 주님이 여기서 뭘 말씀하십니까? 너희 각 사람의 마지막 때까지, 지구 종말 때까지 너희는 항상 사문을 붙들고 깨어 있으라는 명령이에요. At ano yung naisabi ng Panginoon dito? Ito yung utos sa bawat isa sa atin na manatili tayong gising at panghawakan ng 3 days hanggang sa katapusan ng salibutan. 주님이 주신 보증이요, 축복의 길이요, 안전한 길이 삼오늘이에요. Ito yung 3 days na siyang utos ng Panginoon sa atin at ito yung pinagpala na daan para tayo ay
maranasan na kasama ang Panginoon. 이 내용들이 28절로 37절에 쭉 기록돼 나와요. Nakasulat dito sa mga talatang 28 hanggang 37. 그래서 제자들은 앞으로 우리도 마찬가지입니다. 그 어떤 잘못 보면 내 눈으로 잘못 보면요 전부 쏘을 수밖에 없어요. Hindi lang ang mga alagad, ganoon din tayo. Kung mali ang pagtingin natin sa mga bagay, madadaya tayo. 여러 가지 어려운 환경 속에서 속지 않고 그리스도 예수님과 함께 믿음으로 사는 삶을 우리가 경험하고 그리스도의 증인으로 서야 될 것 아니에요. Diba dapat na maging sa mahirap na sitwasyon ay manghawakan natin, maranasan pa Panginoon Kristo at maging patotoo niya tayo. 이런 어려운 환경처럼 보이지만 하나님께서 하시는 일은요 우리와 함께 우리를 통하여 이 복음이 증거되게 하시는 거예요. Mahirap na sitwasyon man kung ating titignan, ngunit sa pamamagitan nito ay may bagay na gagawin ng Panginoon sa atin. 그러면 어떤 환경에서도 라이반이든 딸락이든 세부든 그 어디든 간에 어떤 환경 속에서든 예수님의 참된 제자로 살아가는 것, 이게 사문을 붙들고 살아야 할 우리의 모습이에요. At kaya nga sa anumang lugar o anumang sitwasyon, Tarlac, Laiban o Cebuman, ay panghawakan bilang mga tunay na disipulo ang 3 days. 그것이 끝까지 믿음 지키고 인내하며 임만을 누리는 비밀입니다. Ito yung sikreto upang magkaroon ng pananampalataya at magtiis hanggang sa wakas. Ito yung Emmanuel. 오늘 우리도 이런 세상 환경을 살아가지만 이 환경 속에서 하나님은 우리가 복음의 증인이 되도록 인도하고 계세요. Tayo man ay nasa mundo ngayon, ngunit tayo ginagabayan ng Diyos para maging mga patotoo niya. 그래서 우리 개인의 종말 언제 올지 몰라요. 지구 종말 마찬가지예요. Hindi natin alam kailan ang hangganan ng buhay natin o hanggang kailan ang katapusan ng mundo. 나 언제 죽을까 염려하지 마세요. 하나님의 손에 있어요. Huwag tayong matakot dahil nasa kamay ng Diyos ang buhay natin. 오늘을 사는 우리는 간단해요. 사문을 붙들고 깨어 있으라는 거예요. Kung tayo buhay ngayon, mahawakan natin ng 3 days at manatiling gising. 그래서 주님의 종된 우리들은요 늘 깨어서 충성스럽게 주님이 내게 맡기신 일을 감당하라는 것이 주님의 말씀입니다. At nakita natin ang mensahe ng Panginoon sa atin ay natiling gising at tayo maging tapat na gampanan yung mga bagay na pinagkatiwala ng Panginoon. 그러면 오직 그리스도 붙들고 사는 게 구원의 길 메시지를 딱 붙드는 거예요. Ayon si Kristo at ang daan ng kaligtasan na mensahe ang panghawakan. 그러면 구원의 길 주 안에서 구원의 길 안에서 참 오늘 붙들고 항상 깨어 있어 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, lagi kayo maging gising at matagumpay sa pag-aawak sa 3 days sa loob ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 개인 종말, 지구 종말, 마지막 때를 바라볼 수 있는 눈을 열어주심을 감사합니다. Aming Diyos, salamat po na pinakita niyo po sa amin yung hangganan ng aming buhay, ganun din ang katapusan ng mundo. 모든 것은 아버지 하나님께서 주관하시는 것이오매 언제 끝이 올지 거기에 참 목매고 바라보지 않게 하고 속지 않게 하옵소서. Alam po namin ang lahat ay nasa kontrol ninyo at nawa sa pagtingin namin sa mga bagay, hindi po kami madaya o madala ng mga ito. 언제 어느 때 어떤 상황 속에서도 그리스도 예수 안에서 사문을 붙들고 임마누엘을 사실적으로 누리는 사람들이 되어지게 하옵소서. Kaya mo po na kailanman saan man anumang sitwasyon, tayong si Kristo ang panghawakan namin at ng 3 days at maranasan ang pagpapala ng Emmanuel na makatotohanan. 그래서 항상 보좌의 축복을 사실로 누리며 주 예수 그리스도의 증인으로 서게 하옵소서. Lagi naming maranasan ang pagpapala ng trono at kami maging patotoo ng Panginoon. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Po kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesu Kristo. 아멘. 아멘. Amen.